Hello everyone! This is Lloydie and welcome to my channel. At for today, kung nakikita nyo, nandito ako sa underpass, overpass, hindi ko alam basta nandito ako. Pero bakit ako nandito ngayon? Kasi pupunta po ako sa hardware dahil bibili ako ng mga pintura. Dahil pinaplano ko po yung isang kwarto sa bahay gawin kong studio para sa aking vlogging. Para hindi nyo ako nakikitang nagpa-vlog kung saan-saan lang. Para magkaroon ako ng studio doon sa... Ipapakita ko sa inyo yung gagawin kong studio before and after. Diyan ako usually nag-e-edit. Ayan, nakita niyo aklat ko sa baba. Ayan, mga bag ko, gamit ko. Medyo magulo siya kasi pinaplano ko na ayusin siya, gumawa ng studio. Dahil nahihirapan ako mag-edit dito. Dahil nakikita niyo, bedroom namin siya nung anak kong bunso. Ayan. Kapag nag-e-edit ako, hindi ako masyado makapag-focus kasi ang ingay niya and pag ginagamit ko yung mic, gusto niya nauupo siya dyan sa pwesto na yan at magre-record din daw siya, as in magbablog siya. So, nag-decide po ako na ilipat siya dun sa kabilang kwarto. So, eto na po yung dressing room namin. Pasensya na kayo, magulo kasi inaayos ko na nga siya. Ayan, nag-aayos po akong damit ng mga junakis ko. Ayan, kita ninyo, puro damit yan dito. Ayan, puro damit siya. Yung pwesto po ng cabinet, baka dyan ko siya ilagay or dun sa kabilang side doon, sa dulo na yun. Kasi maliwanag doon eh, beranda kasi siya. May salamin. So, pag binuksan mo yung bintana, nakikita yung araw. Pumapasok yung araw. So, maliwanag. Maganda daw kasi kapag may liwanag ka sa araw. O, sige pa. Bye-bye! Samahan niyo ako bumili ng mga kakailanganin ko sa aking ginagawang studio. Let's go! So, nandito na po tayo. Dito sa likod ko. Diyan po tayo bibili ng pintura para sa aking studio. Nandito tayo sa Ansan Station at nakita ko yung mga kaibigan nating Probiscano. At si Kuya, nakapulot siya ng gitara. In fairness, makinis pa yan. String lang. Iba talaga. Nakakita ng gitara na may liston. Iba talaga kapag kapag yung magaling mag-gitara, alam tumingin, di ba? Kahit nandyan lang. Oh, di ba? Mag-aandi ka pa ako ng gitara, baka may makapulot ka ulit. Maghanap. Dito, ang mga gamit, bago pa, tinatapon na nila. Hindi kagaya sa atin na hanggat magagamit, ginagamit. Dito sila, kaunting sira, tatapon nila, papalitan nila ng bago. Kahit mga asawa, tinatapon na. Correct! Sige, bye-bye. Ingat po. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye pa. So, tara, pasok tayo para makapaghanap ako ng violet at red, syempre. Let's go! 이걸 레드가 백색에다가 이건 색소에 넣어서 보라색을 만들어야 되는 거예요. 네. 또 무슨 색을 할 거예요? 빨간색. 빨간색이요? 네, 레드. 레드 있죠. 이건 빨간색이에요. 그리고 이거 얼마예요? 이거요. 대중소 소예요. 버튼이원. 요거. 하나면 되나? 어? 하나면 돼? 아니, 두 개. 그래서 구. Yes. Can speak English can very speak well. English. Wow! Thank you. I need... 예수 워러. Yes. No mixing. Oh. This one no mixing. How can I make our... 이건 워러 페인트. What is it? You nothing. And the other I need the violet one. How can I red make violet? and purple. Okay. You said to me. Yes. You made a purple. Yes. Yes. He can speak English very well. Oh, that's good. So mixing red and blue, mixing the purple. Okay, thank you. Anything else? No. No. Yes. How much it will cost? Okay, thank you. Ang galing-galing niyo mag-English. Nakakatuwa. Sa mga naghahanap ng pintura, dito kayo pumunta. Magaling siya. Okay.
speak English and Japanese. Oh, really? And Chinese. How do you Even- learn speaking Japanese and Chinese? Japanese, my university major is Japanese. Nihongo? It's Nihongo. Oh! You can speak No, Nihongo? I only speak English, Korean, and Filipino. This is my card. 1,000원. It's only 1,000 won. 이건 12,000원. 12,000 won? 14,000 won? 이거 하나씩 1,000원. 2,000원. It's 38,000 won. Oh. It's a tax exception. The tax. Okay, thank you. So, nandito na po tayo sa bahay. At gaya ng nakikita nyo, nandito na po yung mesa ko. Dumating na din siya. Plus, yung aking wallpaper na gagamitin sa pagdidikit mamaya. Tapos, nakabili na din po ako ng mga pintura. Pagkatapos ko kasi dikitan siya ng wallpaper, lalagyan ko siya ng lettering dito. Lalagay ko yung logo ko sa vlog para wala lang, umaarte lang si Inday. Tapos, ayan, ang bigat ng camera, in fairness ha. Ang hirap pala pag isa ka lang nagbablog. Wala na yung kasama ko, pinalayas ka na, joke. Ayan, tapos ngayon, papakita ko sa inyo yung pintura ko. Tapos, ayan, para sa kamay. Tapos, eto din, pang brush, syempre. At yung timplahan. Tapos, syempre, yung plastic na didikit ko para hindi ko tumulo yung aking mga pintura. Tapos, syempre, tape. Yan. Itatripod ko po muna yung aking camera. So, buksan po natin yung aking wallpaper. Yan. Ganyan. Para pakita ko sa inyo kung anong wallpaper yung binili ko. Ayan siya. Tadaan! Para siyang yung bricks na wallpaper. Puti. Kaya kailangan kong mag-drawing mamaya. Pagkatapos ko siya idikit dito. Ayan po. Masyado siya mahaba kasi 10 meters yung binili ko. Ayan siya. Ayan. Wait lang. Tanggalin ko yung box. Ayan. Buti wala po yung dalawang asungot ko nasa playground. Nakakapagawa ako mag-isa. Ayan. Ganyan siya. So, aray ko. Didikit ko siya dito sa wall ngayon. Pero, kailangan ko kasing sukatin. Paano ko pala siya susukatin, no? Abot ko kaya yun? Wala akong upuan. Wait lang. Ganyan siya. Abot ko naman pala. Okay lang. Kasi abot ko naman pala siya. Ganyan siya. Ididikit na ganyan. May tape pa din siya. And, ayusin ko po muna ulit yung camera para pag dinikit ko siya, shoot! Tapos na po ako magdikit ng aking wallpaper. Dami kong basura sa paligid. Ngayon, ang problema ko ngayon kung paano ko naman siya pipinturahan. Kasi didikit ko muna yung aking logo at babakatin ko po dito. Wait lang. Sukupitin po natin siya kasi babakatin ko siya maya-maya. Wait lang po. May sikreto po ako.
Hindi pa ako marunong gumamit ng gunting. Hirap po ako gumamit ng gunting. So, pagpasensyahan nyo na. Kung nakikita nyo, muntang ako humawak ng gunting. Hindi pa talaga ako marunong humawak ng gunting dahil kaluwete po ako. Ayan. Diba? Akala nyo. DIY ko. Mahilig ako sa DIY. Kaya lang, sanay po ako gumamit ng cutter. Hindi ako sanay gumamit ng gunting. Pinrint ko po siya kahapon sa company namin. Tapos doon ko na rin siya pinutol-putol habang break time. Tapos ngayon, dito ko naman siya gugupit-gupitin. Ngayon, magpipintura naman po ako na, yan, binakat ko lang siya actually. Kung natin siya nito, plastic, para po hindi tumulo yung pentora ba. Siyempre, magtitimpla po ako ng pintura. So, wait lang kayo. So, ngayon, gagawa po tayo ng violet color. So, ayan na po. Ay, dito pala ako sa kabila kasi yung ilaw ko nakita. Wait lang ha. Ayan na, yung aking finished product ng aking kaartehan na DIY. Hindi ito yung gusto kong violet, pero satisfied naman ako sa pinaghirapan ko. Maganda naman siya kinalabasan. Gusto yung makita tong harapan ko. Wait lang, papakita ko sa inyo ha. So, ayan po yung mga pinaggawan ko na kailangan ko ngayon linisin para mailatag yung aking mesa at para makapag-decide ako kung pipinturahan ko ba yung mesa ko or hindi. So guys, eto na ulit ako sa aking finished product ng aking studio na pinangako ko sa inyo na gagawa ako ng studio ko, and from now on, dito na po ako magbablog sa loob. Hindi naman ibig sabihin na dito lang talaga ako. Ibig sabihin, dito na po ako mag-i-intro at dito na rin po ako mag-outro at magbo-voice over sa mga vlog na gagawin ko pa sa mga susunod na araw. At syempre, sa mga magtatanong kung magkano po yung naubos ko dito sa studio ko na to, ang wallpaper ay nasa 25,000 won, and then tong mesa na to ay nasa 42,000. If hindi ako masyadong nagkakamali kasi hindi ko masyadong kabisado. Tapos, napamahal po ako dun sa pintura kasi dapat maliit lang yung bibilihin ko, which is hindi siya available. So, nagastusan ako ng 30,000 pesos sa pintura kasama na yung brush, tape, pinaghaluan ng pintura, thinner, lahat po, andoon na siya, kasama siya. At marami pa pong sobra na pwedeng paggamitan sa iba. So, yun lang po muna yung sasabihin ko ngayong araw dahil masyadong nahagard ang lola nyo sa maghapon kong ginawa to. At yun po, maraming salamat po sa pagtsatsagan panonood ng aking video. And syempre sa mga bago pa lang nakakabisita sa channel ko, sa mga bago pa lang nakakapanood sa mga videos ko,
please consider to subscribe at huwag niyo pong kalimutan i-click ang bell button sa baba para maging updated kayo sa mga videos na i-upload ko pa soon. Bye-bye!